Maayong gabi pag-usap mga angkol ug mga ante. Tugutin ni sab ko ninyo na mga ina sa tagkatahuran ining mga orasaha. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. At kumusta naman po ang ating gabi ngayon? Ayan, wala bang sakit? Mabuti naman at hindi gibuti-buti. Ayan, meron tayong konting sakit pero madala-dala naman. Okay lang, kaya naman, no? Isa sa mga mahihirapan po sa aming trabaho bilang DJ po. DJ as in dating janitor. Yung pagkakaroon ka ng malat na boses, yan, mahihirapan po kami niyan. Meron kang ubo at saka sipon, ang hirap din, di ba? Basta yung sakit mo, nandyan mismo sa iyong bibig, sa lalamunan, ako ang hirap. Parang ayoko magtrabaho. Pero ngayon, yung sakit ko naman kagabi, parang yung init ng katawan eh. Kaninang umaga, nilabas ko yung init ng katawan ko. Doon ako nagkulong sa kwarto. Unti-unting lumabas yung init ng katawan. Sa pamamagitan ng pagsuot ng damit at saka nagkukumot. Nung pinagpapawisan na si Uncle Totoy, ayun na, medyo umukay na. Pero ngayon meron pa rin konti, no? Pero kahit papaano, okay lang. Pwede naman kitang samahan pagkatapos. Ayan, shoutout po sa ating mga kabisyo dyan, sa mga nakatutok sa 90.7 Love Radio. Hello po sa inyo. Ayan, at sa gabing ito po mga kabisyo, ang pinag-uusapan po natin dito ay tungkol po sa mga alaga po. Uncle, kumusta ang iyong alaga? Si Auntie may alaga din, maliit yung alaga ni Auntie. Si Uncle malaki, hindi po pwede yan, maliit saka malaki. Hindi bagay. Basin og mapirat ba, mapigsat. Ang alaga po nating pinag-uusapan dito, Uncle, hindi po alagang baboy, ha? Hindi po alagang kambing, hindi po alagang baka, alagang pusa at saka alagang aso. Ayan, ang pagkakaroon po ng alagang aso o kaya pusa ay may ilang mahalagang benepisyo para sa mga tao at eto po yun, ang iilan na ating babanggitin. Pag meron kang alagang aso kaya alagang pusa, meron kang kasama at kaibigan. Ang mga alagang aso po at pusa po mga kabisyo ay maaaring maging mga tapat na mga kaibigan. Bakit ito nasabing tapat na kaibigan, no? Sila ay handang magbigay ng kasiyahan at company sa kanilang mga may-ari. Awards, oh! So, ikaw, ang pagkakaroon po, kabisyo, ng alagang hayop ay maaring magdulot ng pag-asa, saya at kagalakan sa buhay ng tao. Pansinin mo yan, no? Yung mga loner dyan, mag-alaga ka lang kayo ng aso. Okay pas all right, di ba? Halimbawa, ikaw, medyo matamlay ka lang, stress ka. Yung aso mo, kausapin mo yan. Isipin mo lang na naintindihan ka. Ito pangalawa po mga kabisyo. Pag meron ka pong aso or pusa, nag-aambag sa kalusugan. Ayan, ayon sa ilang pag-aaral, ang pagkakaroon ng alagang hayop ay maaaring makatulong sa pagpababa ng stress, depression at anxiety. Ito na yung sinasabi ko, no? Ang mga may alagang aso at pusa ay nagbibigay ng unconditional love at nagtataguyod ng positibong pakiramdam sa kanilang may-ari, no? Napansin mo yan ba? Ayan, syempre. Pag na-stress ka, walking the dog mo lang yung aso mo doon sa parke, sa park. Tapos, siyempre, may mga nakukitan sa aso mo. Ay, kitty. Siyempre, si Uncle Totoy ba to? Hawak yung aso niya. Sumusunod din yung dalaga. Nawala. Natanggal yung stress mo. Eto din. Kapag meron kang alagang aso kaya pusa, pampalakas ng aktibidad. Ang pangangailangan ng mga alagang aso at pusa ay regular na ehersisyo. Ay maaring maging inspirasyon sa kanilang may-ari na magiging aktibo rin. Hindi dako na ng imuntiyan. Mura na ka og kanang buang ba? Dakong tiyan. So kailangan mo maglalakad. So maglalakad na kayo kasama yung aso. Halimbawa, maaring maging magandang paraan para sa regular na ehersisyo ng iba. So dinadala nila yung mga aso. Paikot yan doon sa may boulevard yan. Yawards talaga. Eto rin, napaka-importante ito ha. Pag meron kang alagang aso kaya pusa, no? Nagbibigay ito ng responsibilidad.
Siyempre, hindi naman basta-basta na mag-alaga ka ng aso. Hayaan mo na yung aso. Naalala ko lang sa probinsya, no? Eto mga kabisyo, yung mga may alaga ng aso sa probinsya nung panahon ng 80s, 90s. Di ba, nag-aalaga kayo ng aso pero hindi nyo tinatalian yung aso nyo. Nasa loob nga ng gate pero pag nakabukas yung gate, lumalabas. Oo, yung aso, hindi po ganon. Dapat po may pag-aalaga po tayo, no? Aalagaan, ito yung nagsisilbing pagkakataon para sa mga may-ari ng mga hayop na ito na magkaroon ng oras management, no? Time management at pag-aaral ng pangangailangan ng ibang nilalang. Hindi lang yung mag-aalaga ka na ng aso, hayaan mo na lang yun. At pag yung aso mo ay lalaki yung aso mo. At merong may gabiga ng aso sa kabilang bahay. Siyempre, yung aso mong lalaki, hindi na yan uuwi ng 3 araw. Andun na yan sa kabila. Magsigi na lagsak yun. Pansinin mo ba? O sana may walang mga tao, walang mga lalaking ganon, ha? Baka may kakilala kang lalaki, no? Tapos may nagabigang babae sa kabila. Hindi na umuwi, wag ganon. Hindi ganon, Ayaw natin yung ganong doggy style. Dapat yung style ng aso, yung pag lumalapit na yung amo, hahalikan ka, ayun, at tapos mag-wiggle yung kanyang buntot. Dapat ganon. Ayan, eto na rin, no? Isa pang dagdag natin mga kabisyo, nagbibigay po ng proteksyon. Ang mga aso, lalong-lalo na, ay kilala sa kanilang kakayahang maging magandang tagabantay. Ito yung gawain ng dati, no? Nag-aalaga ng aso para may bantay. Pero sa ngayon, may aso ka, hindi ka makaalis ng bahay dahil walang magbabantay sa aso mo. Pambihira naman to. Ayan, at pang huli po natin ay nagbibigay po ng kasiyahan. May mga aso, no? May mga pusa po. Alams na nila. Ayan, mga fur babies na sila, mga fur babies yan. Hello po sa inyo, no? May mga nag-comment po sa ating fan page sa Totoy Bato Official. At dahil wala na po tayong oras, babasahin natin yan sa ating last hour, no? Ang mga senyales na ikaw ay may alagang aso o kaya pusa. Yowers! Ayan, si Kadyot. Kadyot! Yung aso mo, nandyan ba? Ayan, alam sa atin, malalaman natin yan mamaya, no? Mga senyales na ikaw ay may alagang aso o kaya pusa. Babasahin po natin yan maya-maya po mga kabisyo. Ako pa rin si Totoy Bato, ang ating programang Totoy na Love, dinilang sa 90.7 Love Radio. Maayong gabi, kabisyo! Sasakyan sigaw.